Dahil sa patuloy na pagkakaroon ng kaso ng COVID-19 sa Calasiao, Pangasinan, ipinagpaliban muna ang pagbubukas ng bagong livestock market sa bayan. Makibalita tayo live kay Russell Simorio. Russell. CJ, pinagpaliban muna ng lokal na pamahalaan ang pagbubukas ng operasyon ng bagong livestock market ng bayan ng Calasiao hanggat hindi pa nakukontrol ang kaso ng COVID-19. Problema ng mga meat vendor sa pamilihang bayan ng Calasiao ang matumal na bentahan dahil sa pandemya na dulot ng COVID-19 at patuloy na pagtaas ng presyo ng karne. Bukod pa sa pahirapan daw ang pagkuha ng supply ng baboy, malaking tulong daw sana ang livestock market sa bayan kung saan nagaganap ang buy and sell ng baboy. Sa parehas line namin na nagtitinda, kumukuha kami doon. May pandemic pa kasi kaya hindi pa nila bubuksan. Ayon sa Market Division, ngayong buwan sana bubuksan ang bagong livestock market pero hindi na muna itutuloy dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19. Yung livestock market natin ay hindi pa muna nag-ooperate dahil sa pandemya nito. Dahil karamihan kasi ng ating mga biyahero na nagtitinda doon ay galing sa labas ng Calasiao. Ayon sa lokal na pamahalaan, bagamat posibleng bumabang market collection, mas importante pa rin ang kalusugan ng bawat isa sa pamamagitan ng pag-iwas sa banta ng COVID-19. Mahirap naman kung biglang may mag-positive or magkaroon ng pagkasakit dyan sa livestock market natin. Mas malaking problema yun para sa bayan ng Calasiao po. Hindi pa naman po nililis yung Executive Order number 46 ni Mayor. CJ, sabi nga ng Market Division, malaking porsyento nga ang ibinaba ng kanilang market collection kaya sa ngayon ay umaasa muna sila sa cash ticket na sinisingil nila doon sa mga tindera. Mabubuksan naman daw nga ito nga bagong livestock market ng bayan ng Calasiao kung masigurong ligtas na ito sa banta ng COVID-19 at para matupad ito ay nangangailangan sila ng tulong at kooperasyon mula sa publiko. Sumunod daw sa safety at health protocols para hindi na madagdagan ang mga tinatamaan ng COVID-19 at para mawakasan na ang pandemyang dulot nga ng COVID-19. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.